guys! Welcome po sa aking channel. Ngayon magagawa tayo ng mango milkshake. Ayan, hugasan ko na yung mangga. Yes, yo. Ayan, hugasan natin. And then hiwain. Hugasan din ng kutsilyo. Ayan. Hiwain natin yung mangga. Ayan, mga ka-berks. Hiwain natin, oh. Sobrang bango at napakasarap ang amoy pa lang. Ayan, yes. Ayan, hinog na siya. Ang sarap nito. Ayan, dahil walang magawa, dahil walang pasok. Ayan, naggawa ako ng mango milkshake. O, kita nyo. Ayan, sus. Yummy. Ang sarap papakin. Pero dahil gusto ko uminom ng juice, gawa ako ng fresh juice ng milkshake sa bahay. Kisa naman bumaba sa labas. Tapos ang mahal-mahal. So nabili ko lang yung mangga ng 3 dirhams. And then, kung bibili ka dun sa sa mga cafeteria, ang maliit na size is 8 dirhams. Hindi ka pa kontento. So kaya mainam na ako na ang maggawa ng sarili ko. Tapos ang dami pa, todo sawa pa. Ayan, pwede pang mag-share sa mga friendship. Ayan po. Juicy. Ang mango-licious. Ayan, kumusta pala dyan sa ating mga viewers dyan, mga subscribers. Shout out naman sa inyo dyan lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Pasensya na, hindi ako masyadong nag-upload ng videos nowadays. Kaya ngayon, ayan na. Mag-upload na ako, nagawa ako ng sarili kong mango shake. So after this, mga ka-berks, ng aking mango milkshake, meriendahan pala to. Kasi sobrang init dito sa Dubai, napaka-humid. Grabe, pag lumabas ka, magiging tuyo ka. Ewan ko lang sa sobrang init. Pati yung buga ng hangin, sobrang init, nakakasunog sa mukha. Kung hindi nga lang kailangan ng work, parang ayoko nang lumabas ng bahay. So, ibahin naman natin ang usapan. Ayan, patapos na ang aking paghihiwa ng mango. Itapon natin sa basurahan. At hugas-hugas muna ng aking ginamit na kutsilyo. Ayan. Next, lagyan natin ng isang blocking ice. Isang blocking ice ang ating ilagay. Ayan po. As in. Napakasarap yan later on. Ayan po, mga ka-friendship. Sunod-sunurin natin ang paglagay. Tinipid-tipid ko pa ang paglalagay. Ayan, damihan natin para malamig siya. Yes. And then, dagdagan pa ulit. Dagdagan pa natin. O hindi ko na talaga kinuha sa plastic. Ayan, inisa-isa ko na. Pampahaba ng oras. Yes, ayan. Ginamitan ko na ng kutsilyo para madurog yung ice. Parang takam na talaga ako sa aking ginagawang mango milkshake, mga friendship. Ayan. Shout out pala doon sa Borongan City. Sa City pala, ayan, fiesta pala doon. This coming July. Ayan, shout out naman sa inyo. Naghanap ako ng aking gatas. Ayan, lagyan ko siya ng fresh milk. Yes, pwede full cream, pwede rin low fat. Kung alin lang yung mo gusto. Kung gusto mo palagyan ng sugar or honey, pwede rin hindi na. Pwede, pero preferred ko ang matamis. Kaya lalagyan ko siya ng sugar. Ayan po, iwanan ko kayo dyan. Dito naghanap ako, layo pa ng kinuhanan ko ng sugar. Ayan, lagyan natin ng sugar.
Yes, yes, yes. Maraming sugar, mas matamis. Ayan. Tama na yan. Baka magka-diabetic na tayo. Yes, mga friendship. After that, pwede na natin isa lang ang ating juice maker. Ayan. Takpan na natin. And then, isa lang na natin ang ating juice maker doon. Yes, yes, yes. Doon na lang natin sa taas. Ayan. Doon natin sa taas ilagay. Excited na me. Excited nang uminom ng mango milkshake. Mga marites dyan. Isa naman mga chismis ng kapitbahay ang atupagin nyo. Ayan, magawa na kayo ng mango milkshake. Pagkaabalahan nyo para pwede nyong ipamerienda sa inyong mga anak, sa mga junakis ninyo. Ayan po. Ayan ko na yung mixer. Salang ko na. Ayun, habang hinihintay ko, di ko na naipakita sa inyo. Ayan, habang iniintay ko siya, ang saglit lang yan. Tapos, iinom na tayo ng mango milkshake. Ang sarap-sarap. Siguro mas pa kayo sa akin, excited ha? Ako sobra-sobra. Ayan, malapit na. Anuhin natin. Abang iniintay, ang nakikita nyo is rice cooker lamang. Dahil hindi ko nakunan dun sa taas ng video habang pinimixer ko yung yung mango milkshake. Ayan po. After 2 minutes, ayan, 3 minutes, matatapos na siya. Inuman to the max na. Yan po. Yan. Ayan na po. Ayan ang aking mango milkshake. And finish na product siya. Ayan. Mga 3 baso din to. Kaya nakatipid na tayo. Isa naman magbili pa tayo doon sa restaurant. Hindi naman tayo yayaminin. Kaya ayan. Tipid-tipid daw. Gumawa na lang ako sa loob ng bahay. Kaya kayo mga friendship, yakan-yakan nyo yan. Bili lang kayo ng mango, yung hinog. Sa Pinas ang sarap-sarap ng ripe na mango. Sobrang bango din. Pakistan mango pala tong ginawa ko. Yeah, super yummy. Super yummy siya. So, dalhin natin sa table. Ayan. Ilipat natin doon. Ayan. Ayan. Nakita nyo na ang aking face. Ayan po. Panakot sa daga. Panakot sa daga. Ayan po. Ayan. Ready na si Inday. Ready nang uminom. Kaya salamat sa inyong panunood mga friendship. Inuman na tayo. Inuman na tayo ng aking ginawang mango milkshake. Ayan, sinaling ko na sa baso. Ayan, kasyang-kasya talaga siya sa 3 baso. In fairness. Kaya enjoy na namin to. Ayan. Babay na mga kapatid. Habang nagbababay ako sa inyo ay busog na kami. Ayan, bye.